sana binibig yung space. Ikutin nyo na paano wala yun. Lagi yung kapapos at saka dito. Yan. Hanggang dito sa yan. Kaya sobrang safe dito. Sige ako pas. Ilan to ka steps? Basta mahaba-habang lakaran. Breathe in, breathe in, breathe in. Oh! Walang out. Okay, balik ka diri mo atong adtuon ba? Ito yung Filipino ingenuity. Dahil siguro kung nasa budget o walang budget, di bamboo hanging bridge. Original yan from the Republic of the Philippines. O di ba? Guys, dito lang po nakadaan ng bamboo hanging bridge sa Samboan, Cebu. Yung river ng Dao Falls, guys, syempre. Yun. Pero ako ang pila pa to, 89 years old diri nga lula. Kamang pa to diri. Welcome to Dao Falls, guys. At ito yung tatahamakin daan, the only way to Dao Falls. Yung kabila, stone walls. The other side was yung river na, Dao River. Masyadong adventure dito, guys. Kaya yung mga matataktin sa matatarik na bangin, siguro dito mas hold nyo yun. Dito, guys, pag malakas ng ulan, di tayo pwedeng pumasok kasi wala tayong area na pwedeng takasan o daganan para tayo makaiwas sa baha. Meron na joystick na itong tuyo po. Nasa'y mini waterfall curtain diri yo. Kita to gidala ni mong kapa, tagbaw kita to. Pero mga batanon lagi itong nasa ubong. Ay, choir to. Oh, choir. Ano sabi ng kapa? Di ba choir? Dili. Ano sabi ng kapa? River trekking, guys. River trekking, guys. River trekking, guys.
Baby, you're so beautiful. Agoy, sakit sa tiil yun. Sapatos. Ay, naku. Ay, naku. Come on. Kaming wildflower? Lahi man iyang punuan siguro aning. Oh, lahi nindot siya te. Di nakakagi diha sa katong kuan, kawayan nga bridge. Atagi ayos kawayan nga bridge. Oh. Dire lang mi ha. Bye. See you. Are miss ko yaw nga agyanan. If I could catch you in a spell, now told me it's all okay. Butterflies in padol mo tay. Dito ay ligon. Ligon. Ligo ka? Ikaw, ligo ka. Sabi, sorry, Charlotte. Bilog ang mundo. Whoops. Hello. Asam Falls. Basta na isa pa, na Falls. Hoy, pwede ko na diya maglangoy kay medyo lapad-lapad. Pero layo pa tagagian ha. Uy, kamang doon. Uy, bikini diha. At dito naman, bilog ang mundo guys. Yan guys, dito na magsisimula yung pinaka-adventure part ng Dao Falls. So dito dyan tayo dadaan. Tang! At yan ang Dao River at separated only by stone walls. Yang footsteps na yan, gawa lang yan ng tao para lang yan madungaw o masilipan natin ang Dao Falls. Kaya let's go! Dahan-dahan guys. Di ko kayang
Kaya nyo yun! Hi guys, apilakos picture guys! Guys! Guys, nahadlok na ko guys.